So guys, etong video tricks na to ay napakaganda at I'm sure na magugustuhan nyo. Kita nyo ba tong t-shirt ko na to? Eto. So, tingnan nyo mangyayari ha. Tingnan nyo lang kamay ko. Oh, diba? Isa pa. Oh, ano? Nagustuhan nyo ba ngayon yung bagong t-shirt ko? Ganda, no? Oh, isa pa. Baka sabihin nyo, pinadaya ko kayo, mabitin kayo eh, no? Oh, ito na lang. Ito, kita nyo tong t-shirt na to. Isa pa. Tingnan nyo maigi, ha? Ano, okay ba? Gusto nyo matutunan? Last na ha, last. Oh, di ba? So, I think okay na tong t-shirt na to sa akin. Ito na yung susuot ko. Mas cool, di ba? Migz Media TV. What's up, guys? Migz here of Migz Media TV. Welcome for another day of tutorial. Magandang araw din sa inyo. At syempre, 4 AM ng madaling araw ngayon. Medyo hindi ako makatulog kaya magtuturo na lang ako sa inyo. Welcome to my channel. Kung bago ka pa lang sa channel ko, ay syempre, Migz Media TV. Gumagawa po ako ng personal vlogs, video editing tutorial sa Kinemaster. At syempre, don't forget, namimigay po ako ng Kinemaster. Latest version po yan, guys. Version 4.12.1. At kung wala ka pa niyan, syempre, just visit my video section. Makakuha niyo siya doon. Or, syempre, just click on the link above. Makukuha niyo yan for free. At syempre, may darating tayong bagong themes. Kung meron tayong Dark Knight para sa Kinemaster, meron rin tayong Minions. Konting antay lang po. At kung luma ka man sa channel ko, ay welcome back. Welcome for another kaalaman. And our topic for today, syempre, kung paano magpalit ng color ng ating mga t-shirt. Gaya nito. Gusto niyo bang palitan to in an instant? Yan ang ituturo ko sa inyong effects ngayon. So stick with me until the end para malaman nyo detailed by detailed. Ayan ang aking intro. Papalitan ko na po yung intro ko ng bago. Wala lang po akong oras ngayon. Pero syempre, maganda yung paiba-iba yung intro. So guys, simulan na natin ang ating tutorial para maturuan ko na kayo. At na ako magturo sa inyo eh, syempre. Pero bago ko simulan yan, kung hindi ka pa nakakapag-subscribe sa channel ko, ay mag-subscribe ka na, i-like at i-ring yung notification bell na yan para ka laging maging updated sa lahat ng mga uploads ko. At thank you nga pala ha sa mga nag-subscribe sa akin, sumuporta sa channel ko. Syempre, nasa 1,800 milestone na tayo ngayon. So dahil dyan, tuturuan ko kayo ng magandang effects. Tara na, game na! Let's start our tutorial guys by opening our Kinemaster. So makikita nyo po ang Kinemaster Minion na ang gamit ko. Pinapakita ko po yan, syempre dahil ito po ang next na free na ibibigay ko sa inyo. So let's start by opening Kinemaster at ilagay po natin yung file, yung video po natin. At ito po yung video na ginawa ko kanina lang pong madaling araw, 4 o'clock in the morning. So ayan po siya, pinakita ko po sa inyo. Ano po ang una nating gagawin? Ganito lang po. Syempre, choose po natin yung tatlong tooldock. Choose natin yung file, tatlong tooldock, then duplicate as layer. So ayan po, nakita nyo, meron na siyang first layer and second layer. Then let's choose the second layer, then enlarge po natin na sakto doon sa ating screen. Yes guys, that's the way to do it. Napakadali lang po. Next thing na gagawin po natin ay syempre choose po natin yung first layer or either second layer at i-mute natin kasi parehas po silang may sounds. Ginawa po natin yon, yan lang po oh.
mag-e-echo po kasi, halimbawang sabay po sila, parehas po silang may sounds. Just in case lang po na wala, maganda, isa lang po yung activate natin na sounds. Next thing, malapit na po tayo, isa-isa na po to, is magka-cut po tayo. Now guys, kung ilang beses po tayong mag-change ng color ng t-shirt ay yun rin po yung number ng cut na gagawin natin. So, tiniming ko lang po sa movement ng aking kamay kung kailan ko po gugustuhin na magpalit ng kulay. Syempre, kailangan po natin ng magandang acting. So, eto po, kinakat ko po kung kailan ko po siya papalitan ng kulay. So, that is 4. Ito po yung pang 5. Pang 5th cut na gagawin natin. So, balik na po tayo sa simula. Ang una po nating gagawin is punta po tayo sa second layer. Then, let's activate the chroma key. Guys, take note po rito sa paggamit ng chroma key. So, kung makikita nyo po yung color niya ay naka-orange. Set po natin sa color blue. Bakit po color blue? Dahil color blue yung suot ko. So, meaning to say, ang target po natin is yung color blue. Then, i-adjust na lang po natin dito sa chroma key para maging maayos. Ayan, kailangan po yung blue naka all black. At kung may konting adjustment, dito na lang po sa pinakagitna. Ayan po. So, ganun lang po ang pagsaset ng chroma key. Laruin nyo lang po. At, punta na po tayo sa first layer. Ang unang palit po, i-choose po natin yung unang clip. Then, syempre, pili po tayo rito sa color filter. Pwede yan. Pero, I choose po ito. Dark green. So, ayan na po. Nagpalit po siya ng kulay. Next po, gagawin natin ay choose yung kabila. Then, color filter po ulit. Then, let's choose ng ibang kulay, which is ito po. Try natin ito. Yan. Brown. Then, next clip naman po, choose naman po natin is ito. So, ganun lang po kadali. So on and so on hanggang dulo. So, kayo na pong bahala sa video editing nyo kung anong kulay po yung pipiliin nyo. So, chinus ko naman po yung sumunod na file. Ito po. Ito po ang gusto ko. Ayan. Dark green, blue. At huling-huli, syempre, pinaka-favorite color ko po is black. So, I rather choose black. So, guys, panoorin po natin ulit ng buo. So guys, etong video tricks na to ay napakaganda at I'm sure na magugustuhan nyo. Kita nyo ba tong t-shirt ko na to? Eto. So, tingnan nyo mangyayari ha. Tingnan nyo lang kamay ko. Oh, diba? Isa pa. Oh, ano? Nagustuhan nyo ba ngayon yung bagong t-shirt ko? Ganda, no? Oh, isa pa. Baka sabihin nyo, dinadaya ko kayo, mabitin kayo eh, no? Oh, ito na lang. Ito, kita nyo tong t-shirt na to. Isa pa. Tingnan nyo maigi, ha? Ano, okay ba? Gusto nyo matutunan? Last na ha, last. Wow, di ba? So, I think okay na tong t-shirt na to sa akin. Ito na yung susuot ko. Mas cool, di ba? Migz Media TV. Ayan, at panibagong kaalaman na naman ang ating natutunan. Tuloy-tuloy nyo lang po ang panonood nyo dito sa channel ko sa Migz Media TV. At syempre, weekly po, may bago po tayong kaalaman na ituturo sa inyo at malalaman nyo rin. Syempre, kung interesado ka sa video editing, video tricks, video effects, yan po yung makukuha nyo rito. Syempre, may konting vlogs na rin, samahan natin. At kung nagustuhan yan at natuto kayo dyan sa video ko na yan, syempre, don't forget to subscribe, like, and hit that notification bell so you won't miss anything.
This is Migz nga pala of Migz Media TV. Keep safe guys. Now I am signing off. Peace bro.